Kararating lang ni Roberto noon galing sa Maynila, kung saan nagtrabaho sa isang factory. Natuwa nga ako dahil talagang pumuti talaga ang balat niya at medyo nagkaitsura. Madami siyang pera noon at siya talaga ang gumastos sa lahat ng inuman. Bago kami nagsimula sa inuman ay nagsalita si Kanor. Hindi natin pag-uusapan si Nika dito ha. Tayo-tayo lang, buong barkada at walang ibang issue, sabi niya. Inisip siguro niyang baka mahaluan ng samaan ng loob kapag napag-usapan namin si Nika na halata namang sinulot lang niya sa akin. Para sa akin, wala na rin naman si Nika sa isip ko. Mas iniisip ko noon si Era at ang pag-alis namin ni Papa. Masaya kami noon at parang noon pa lang ay maiiyak na ako kapag iisipin kong iiwanan ko na sila. Sina Paco at Kanor, may mga pagkakataong natatahimik sila kapag nakatingin sa akin. Parang may gusto silang sabihin pero nahuhulaan ko kung anong nararamdaman nila. Ayaw nilang iwanan ko sila. Sa kubo kami umuwi noon, tapos na ang inuman. Doon kami natulog at talagang pinagitnaan ako ni Paco at Kanor sa tulugan. Yakap sila ng yakap pero hinayaan ko na lang sila at paggising ko ay nakadantay ang paa ni Kanor sa akin at si Paco naman ay nakayakap pa sa akin. Iniwanan ko silang tulog pa dahil alam kong hina-high blood na si Papa dahil hindi ako umuwi. Pagdating ko sa bahay, sermong kaagad ang inabot ko. Wala ka talaga magiging buhay dito, Derek. Go! Mag-impake ka na. Si Rebecca ay nakapag-impake na. Hindi na ako sumagot pa kay Papa. Sinunod ko na lang siya pero sa bigat ng mga kilos ko ay parang hindi ko alam kung paano mag-impake. Noon ay tinawag ko si Rebecca. Sinabi kong siya mag-impake ng gamit ko. Sumunod naman siya kaagad. Nagpunta ako sa kusina at kumain tapos ay naligo. Saka ako nagpunta kina Era pero noong naglalakad ako may humintong tricycle. Nagulat ako noong makita ko sina Venus at Nika. Kaagad na lumapit si Venus sa akin at ang sabi niya, kakausapin ka raw ni Nika. Bakit ako? Di ba sila ni Kanor? Tanong ko. Basta kakausapin mo lang, sagot ni Venus. Pero nung tingnan ko si Nika, umiiyak na siya. Oh, bakit umiiyak yun? Tanong ko kay Venus. Kausapin mo na kasi, sagot niya pero hindi ko kinausap. Dinaanan ko lang siya dahil wala akong alam na atraso ko sa kanya at ayaw kong may babaeng umiiyak sa akin. Wala silang nagawa. Medyo hindi okay sa pakiramdam ko na hindi ko kinausap si Nika pero pinalipas ko na lamang. Tumuloy ako kina Era at nagulat ako noong sabihin niyang umagang umaga daw ay lasing ang kuya Kanor niya. Paanong lasing yun Iniwan ko sila takbo, sagot ko. Lasing nga andun sa kwarto niya umiiyak. Lalo akong naguluhan noon. Naisip kong baka buntis na si Nika at si Kanor ang ama. Pinili kong huwag magsalita. Problema nila yon at may sarili akong problema kay Era. Sige, sasama ako sa Amerika. Pero paano tayo, Era? Nakangiti pa siya noong sagutin niya ako. Maghihintay ako, Derek. Kung talagang tayo para sa isa't isa, kahit nasa ibang planeta ka pa naniniwala ako na tayo pa rin sa huli. Sagot niya. Talaga? Naniniwala ka na tayo pa rin sa huli? Tanong ko. Oo, Derek. I believe in love. And I believe in you. I always thought that life was sad for someone who's not free. I felt the chains binding me to the things I long to see. When you came, you changed it all. I've never felt the same. I'd hate the thought of losing you. There's so much more to gain. Everything the two of us can do. I believe in miracles. I've seen them all come true. So won't you take a chance with me? 'Cause I believe
and saw one shining bright, guiding me through all these times when nothing would seem right. But now I've come to realize there's no one else for me. 'Cause after all the pain I've felt, you've come to set me free. I believe in everything the two of us can do. I believe in miracles, I've seen them all come true. So won't you take a chance with me, 'cause I believe Kinabukasan pa ang luwas namin sa Maynila, kaya sinulit ko pa ang buong araw na yon para makasama ko ang barkada ko. Buong araw kami sa kubo. Mainit noon kaya't naligo pa kami sa sapa. Noong tumakbo si Roberto para kunin ang DJ cam niya, pero pagbalik niya ay may kasama siyang mga babae, sina Venus at Nika. Tumingin si Kanor sa akin, saka sinalubong si Nika. Hinakay niya ang mga ito palayo sa kubo. Ewan ko kung saan niya dinala. Noon kasi ay break na sina Paco at Venus, kaya't iba na ang reaksyon ni Paco sa pagdating ni Venus. Mga babaeng yan, no? Sisirain pa ang bonding natin, sabi niya. Picture picture! Sigaw ni Roberto hawak ang bago niyang DJ cam, pero umakyat sa kubo si Paco, magsasalamin lang daw. Ikaw na muna, Derek. Remembrance namin kasi paalis ka na, sabi niya. Teka, nakahubad ako eh. Sabi ko kasi lahat kami nakahubad noon. Wala kaming damit kasi kagagaling lang namin sa sapa. Ayos nga yan para macho, sabi niya. Hinayaan ko lang siyang mag-shot ng mag-shot. Humiti ka naman na, sabi pa niya, pero hindi ako ngumiti. Walang dapat nangitian noong mga pagkakataong yon dahil lang totoo, gusto ko nang umiyak. Ayaw kong iwanan ng barkada ko. Yon ang katotohanan. Ako naman, sigaw ni Paco na noon ay nakaayos na. Teka, kami muna ni Derek, sabi ni Roberto. Sa kanya inabot ang DJ cam niya kay Paco, pero nabitawan ni Paco at nahulog sa gilid ng upuan. Tumalsik sa lupa pero tumama sa bato. Wasak ang DJ cam at halos suntukin ni Roberto si Paco, pero umalis at lumuhod naman si Paco sa paghingi ng sorry kay Roberto. Noon na nasira ang araw na yon, lalo na't hindi na bumalik si Kanor. Iniwan niya kami sa ere dahil lang kina Venus at Nika. Sa bad trip ni Roberto, umuwi na rin lang kami at kaming dalawa lang ni Paco ang naiwan. Nakatingin lang si Paco sa akin. Ayos ka lang? Tanong ko. Ayaw ko nang umiyak. Ganito ang sagot niya. Anong iiyakan mo? Tanga di ikaw. Iiwan mo na kami eh, sagot niya. Binato ko siya ng tsinelas dahil sa salitang tanga. Pero mas matinding umiyak si Kanor, tol. Talagang mahal na mahal ka niya. Ang samahan natin, ayaw niyang mawasak dahil sa pag-alis mo. Mga loko pala kayo eh. Buti nga kayo eh, magkakasama pa rin kayo sa pag-alis ko. Eh ako, pagdating ko sa Amerika, sinong kabanding ko doon? Naisip niyo ba yun? May kubo ba doon? May lambanog ba doon? May sapa ba doon na paliliguan ko ng hubot-hubad? May makakabiruan ba ako doon? May mga makakajaming ba ako doon? Noon pa padudot ay tuluyan na ring nahulog ang mga luha ko. Ganon kasakit para sa akin ang iwanan ng barkada ko at ang lugar na pinakamamahal ko. We used to be frightened and scared to try the things we don't really understand why. We laugh for a moment then start to cry. We were crazy. Now that the end is already here, we reminisce about old yells and cheers, even if our last hurrays were never clear. Farewell
ding yon ay nagkasama pa kami ni Era at noon ay matagal na ang aming naging halikan dahil wala si Kanor noon. Marami kaming pangako ni Era at hindi kami makikipagrelasyon sa iba at hihintayin niya ako. Wala din si Roberto noon pero dumating naman si Lucas. Malaki din ang pinagbago ng itsura ni Lucas kaya naisip ko na siguro malaki din ang ipagbabago ng itsura ko sa pagpunta ko sa US. Kaming tatlo ang nagbanding noon sa bahay ni na Lucas. Gabi na nung dumating si Roberto pero malungkot. Wala na raw kasing pag-asa na maayos pa ang DJ cam niya. Muli niyang dinagukan si Paco noon. Gumawa ako ng Facebook ko at ginawa din kita, Derek. Sabi niya. Bakit? Tanong ko. Siyempre, uso. Saka pupunta ka ng States, no? Buksan mo yon kapag nasa States ka na. At ibibigay ko sa iyo ang password. Tapos, mag-message ka sa akin, ha? Parang Facebook na ang communication natin kasi siyempre, wala kaming perang pantawag sa'yo. Sabi niya. Sige, okay yun. Nilagay ko na rin yung mga pictures mo doon. Nakaka-inlove ka, Papa? Sabi pa niya. Akala ko ba sira yung DJ cam mo? Tanong ni Lucas. Sira nga pero hindi naman nasira yung memory card. Kaya yun na lang ang ginamit ko sa internet. Paano ba mag-Facebook? Tanong ko. Matututulan mo yun kapag nasa States ka na. Sagot niya. Nilagay mo ba ang real name ko doon? Tanong ko. Siyempre hindi, sagot niya. Alam ko namang sobrang arte mo pagdating sa mga ganyan eh. Sige, salamat. Sagot ko. Pero lahat sila ay nakatingin sa akin. Ayaw ko mag-emote noon pero hindi ko napigilan. Mamimiss ko kayo. Sabi ko, kasabay ng pag-init ng mga mata ko pero pinigilan ko ang umiyak. Nakasimangot ka na lang palagi, parang ikaw lang ang nagmamay-ari ng lahat ng sama ng loob. Pagmumukha mo ay hindi maipinta, nakalimutan mo na bang tumawa? Sumasayad na ang uso mo sa lupa.